ipaliwanag ni Senator Yes, Yesna. natanong ko kanina. Kayo nangahulit at sumagot. May mga naitatala pa rin sa Baka maging gudyat o simula. Ng pensyon. Although sila naman yung nauuna, hindi ba? Pero ng pensyon. Bansang China na inaagaw ang parte ng ating teritoryo. Ang mong opinion ka nga sa English, we should not be deciding based on fear. So hindi natin gagawin para mapanatiling malayo. Kung hindi man number 1, number 2, or number 3, meron siyang Para makapagtrabaho pa rin ng Pilipino sa ibang bansa. Opo, and thank you so much po at inyo pong pagpapaunlak kahit ngayon po'y araw ng kanina nga po ay kausap namin si Senator Su ng sasabing pambubuli or harassment ng China. Pero po, Is there any way that you can bring some photo, pictures, do you have? Kung di dyan ang layo sa aming tahanan. America gave life to America. Yan bang mga red Chinese?